Okay guys, nandito na tayo sa laon. Yung nalaon niya. Yay! Tatlo kami pumunta sa Luna. Grabe naman ang timing naman ng pag-ulan guys. Grabe. So guys, kamusta yung yung pag-ulan sa inyo? Talagang basang-basa dun sa talagang baha dami sa may San Fernando City. May papakita mga photos, basta mga videos na basang-basa. Oh, mag-ano muna daw kayo. Papalit lang daw kayo ng Woo! Yan guys, nakaala na kayo. Medyo humina naman yung ulan. Pwede na naman kami magbiyahe ulit. Sorry talaga sa bala guys. Grabe talaga, halos hindi na kayo makadaan dito sa Boy sa San Fernando City Talagang bangin na ako Talagang na-close talaga yung halos 4 hours ata, 3 hours yung pagkasarap ng San Fernando. Text na lang ako kasi bakit ko na isasawa ko na hindi ako makaka-uwi agad-agad. Na-stranded, wala yung tubig halos halos taas na ng mga kagaya na ito, yung tricycle na ito, halos yung top na ng ulo ng tricycle na yun, halos hindi na and unpassable na talaga. Dito talaga ako mabibilag sa mga overtake na mga ganito. Grabe nga talaga yung ulan ng time na yon. Halos hindi na nga ako balik na tayo sa topic natin. Anyways, nung nandun nga kami sa ang bilis nga, hindi halos na stranded nga ako ng I think isang oras ata talagang nilusob ko na halos yung tubig dito aabot na dito sa may floorboard ng Nmax Kung nakakita na kayo guys ng Nmax, halos mga 4 inches ata or more. Halos ganun na yung taas, hinulog ko lang. Buti na lang hindi nabasa yung yung computer box na ito, yung air filter. Natakot talaga ako ng time na yun. Talagang gusto ko na talaga umuwi. Nilulog ko na, yan yung floorboard na to. Yung mismong inalang ko, nilusog ko na. Sabi ko, I just will go home with my wife, or kaysa naman may stranded naman ako dito sa hindi ko naman na lugar na mag-isa ko lang. Siguro sense of panic, sense of urge, kaya ginawa ko yun. Pero buti na lang wala nangyari sa motor ko. Na tinestingan ko chinek ko may tubig sa air filter, wala naman. Check ko naman yung mga wala naman mga leaks. Actually nga ako yung nagde-drive ako nung nakatama ako ng pothole. Ewan ko check ko naman yung hindi naman, no damage naman to the undersail. Kala ko nga tumama yung engine natatakot niya ako baka may crack o baka tumagas yung gasolina, pero nilagyan ko naman ng mga papel dun sa ilalim ng Nmax para kung magpakita naman ng sign na kung may tumatagas makikita ko agad. Wala naman. Unfortunately wala naman. I'm really thankful na kasi mahal talaga yun, magpapalit ka ng ng makina magpapalit ka ng casing ng makina, which andun pa ata yung yung engine number ata ng Nmax. Yun ako natakot. So guys, dito papasok na kami sa Barangay Bulala. We're going to our target is going to the mahogany trees, or yung bahay na bato, or yung art gallery. Ang dami nga names na ngayon ng bahay na yun papalit-palit, pero we're going to the mahogany first. Yung mahogany, yung maganda mga pictures. Ipapakita ko yung profile picture ni kasi nag-focus ako sa kanya. Dali niya naman ako doon. Sabi ko, para makagawa rin naman ako ng profile picture ko, channel art ko, naman ako kasi pogi nga naman doon. Marami nagpa-picture nga doon guys So guys, may nakakakilala ba sa inyo kay Jet? I mean not yung hindi yung martial artist na Jet Li yung Jet Li na gumamit ng KTM Duke na idol ko. I mean idol ko yung motor, pero idol ko rin siya nonetheless, don't forget. Yung Jet Li na umakyat sa motor, tumayo pa nga sa motor yung nag-viral video nga ng YouTube na babae, isang motorcycle na babae na
nakit sa motor. Nag-viral. Yun si Jet Li. Ano yung place na marami nagpipicture dito. Napakaganda dito yun, oh. Yung trees talaga naggagalan. Parang naggagalan or something. Pero maganda talaga. Malapit pala dito sa Bolong Farm. Yeah, ito na yun. Bolong Farm. Ito yung papuntang Bolong Farm. Anyways, ito yun. Yung Mohogany na maganda, oh. Yun, oh. Napakaganda dito. See? Wow. If ever ano kayo, pumunta dito, ipakita ko na lang dito sa may picture kung paano yung pumunta dyan. Dito talaga guys, maganda dito. Pwede ka mag-picture dyan, pwede ka mag-ano. Dami ng tao dito, dami nagpipicture. Ayun, ganda. Lagi naggaganon yung mga trees, kaya ang ganda. Rata na boys! Woo! Rata na bilis! M6 heading 100 101. Holy shit! 94 holy shit! I'm bilis! Tricycle. Yeah guys, nandito tayo sa Laon. Luna Laon niya. Guys, paalis na kami. Nakamerienda na kami dito sa kanila ate dito. Maganda dito mag-merienda. Marami mga lomi, mga ano. Maganda dito guys. Oo nga alam, sa may harap ata ito ng Municipality of Luna. Yeah. Kaya guys, ewan ko kung ano, pauwi na ata kami, pero punta muna daw kami doon sa may Mohogany. Check muna namin ano, magko-photoshoot lang kami saglit doon. Tingnan natin kung makakapunta kami ng bahay na bato. Or siguro sa next video ko na lang gawin yung bahay na bato para at least may ano tayo, may solo ano tayo sa bahay na bato. Ay, sa wakas guys, at least finally hindi na masyadong ulan. Pero maulap nonetheless, pero hindi naman umulan. Kundi na lang. Di talaga ako naka-motovlog ng halos 2 araw, 3 araw. Ano, every time na every time na ako lumalabas sa bahay, bigla naman umuulan. Kaya hindi ako maka-motovlog, pero thankfully ngayon, ano, naka-motovlog na ako, makakaano na tayo. Naano tayo kay ano eh, kay bagyong, I mean tropical storm Ineng eh, na-delay tayo ng mga video. Ewan ko lang, siguro i-push through natin yung edit na ito para may ano ko, may labas ko sa Monday. Kasi mostly guys, ano, Monday ang aking ano, ang schedule ng pag-upload ko. Sagat to the max boys, here we go! Butay na! Mamamatay na ako! Nice indoors! Oh shit! Night night! 100! 103! 104! Woohoo! Nagawa ako! Tayo na 104 guys! Ito ang sagat ng Nmax ko! Wala na talaga!
masyado na ako matapos. Hindi kaya talaga. Hindi ka kaya isa ganda yan. Yeah. Somebody's getting it, somebody's getting my love. Somebody's getting it, somebody got it. Somebody got it. Guys, maganda dito talaga, dito sa may harap, malapit sa may Bolong farm. Maganda din guys. Yun lang medyo yun nga, may amoy na ano, kasi ano nga, farm nga naman. Pero maganda din guys. Dito mag photoshoot. Yun lang, daming tao nga. Pero nonetheless, napakaganda. So anyways guys, uwi na kami. Hindi na kami natuloy dito sa may papuntang ano, sa may bahay na Mato. Nagtambay na lang kami dito sa may Mohogany. Yun eh, oh, overtake na ganyan. Yun! Woo! Go kuya! You can do it! Woo! Na-inspired ako kanila ano eh, kay ano, sino ba yung ano, si Motorific, yan yung isang idol ko na before may Motovlog sa Pilipinas, meron Motovlog sa US, dun yun mga pinapanood ko. Si Motorific, si Chad, nakalimutan ko yung ano niya, Case or Chad or something. Meron na naman yung mga ibang pinapanood ko, pero hindi ko lang may ano, hindi ko lang may top nyo sa may ano, or sabi pala. Marami, tapos meron na naman sila Sir J-Mac, yung dun ko na nakita na nag-start ng motovlogging. Nung nakita ko sila Sir J-Mac, sila Sir Vince, tapos si Motodeck, si Sir Motor, ngayon nagtutour nga, na ano nga ako, na-inspired na. Oh my god, never mind, where is it? Yeah, na-inspire ako na ano, hindi ko lang kaya yung gawin yung ginagawa niyang 2 years kasi medyo mahina lang ako sa mga ano, sa long drives. Yung ano eh, yun ang mga naalala ko lang, sorry kasi na dito kayo listahan actually, pero nakakalimutan ko na. Hindi ko maano. Yun nga, yun yung mga nag-inspire ng motovlog sa akin. Sabi ko, gusto ko yung challenge yung sarili ko. Gusto ko talaga yung challenge yung sarili ko. There para ma-adventure ko ang Pilipinas. Kasi yun nga, yung lifestyle ko, actually ano ko, yung lifestyle ko kasi is ano, nasa bahay lang, computer, ano lang, check lang emails, yun lang. That's actually my life. Yun ang buhay ko. And yun nga, na-inspire ako sa mga tao, lalo kay Sir Motor, yung ginawa niyang 2 years challenge. So, Vince ata, or something. Yeah, halos ano yun na, makalahati yun ata yung Pilipinas, yung nakita ko yung last ano niya, video. Tapos na-inspired naman ako kay Sir J-Mac about yung pagpalokaloka, yung mga kalokolokohan. Parang nga siyang ano eh, parang siyang Motorific ng ano eh, ng Pilipinas eh. Shoutout sa mga yon, sa mga taong mga ganun if ever sir, mga ano, mga sir ma'am, mga ano kayo, mga kayo sa San Fernando, please shoutout ano naman, pa-picture naman if ever nandito kayo. PM nyo lang ako sa YouTube or Facebook o sa mga page ko na iniwan ko. Ano naman, pa-picture lang naman sa mga idol ko na talaga nag-inspire sa akin na ano ko yung YouTube channel. Yan na yung YouTube channel ko. Naituloy ito talaga to. Talagang ano ko eh, very big ano talaga sa akin to. Kaya inano ko ang aking ano. Well anyways, malapit na kami sa bahay ng San Fernando. That's like a ending note ng ano ko. Kasi guys, huwag niyo kalimutan like or subscribe and hit that red button, and huwag niyo kalimutan guys, hit that notification bell down below para ma-update kayo agad kung meron na akong content. And yeah, once again guys, this is just 24 Motovlogs signing out.
Si bro, thanks. Posing, salamat. Thank you.